Good morning! Happy Monday guys! Back to work na naman tayo. Ayan, bago mag holiday ulit. Last holiday for this year. Ayan. Hindi ako masyadong nakapag-vlog kahapon doon kilaan. Siyempre, catching up kami. And then, ayun, naiwan ko pa yung camera ko. Hinahanap ko ngayon. Wala sa bag ko. Yan, di ko rin napansin na may naiwan ako. Akala ko naipasok ko na sa bagelya ko. Kaloka. So, mga tulog pa yun kasi anong oras na kami umalis doon? 2 a.m. Tapos, hinatid pa namin si Joy tsaka si JJ sa Antipolo. Then, umuwi kami ni Chris. Nakarating kami dito around 4 a.m. na ata. Yan. Sinama ko si Chris kahapon gawa ng last time na magkita-kita kami nilaan nga, yung kami lang ni Joy yung pumunta doon. Tapos same, hinatid ko din si Joy sa sa Antipolo. Yung bandang guys, bandang Ayala, ilalim na. Alam nyo, napapikit ang lola nyo. Grabe. December din ata yun. Hindi ko alam kung kailan yun. Basta yung huling kita namin na with Joy, kami tatlo lang. Yan. Napapikit ang lola nyo. As in, parang napakurap lang. Tapos pag malapit na ako sa pader, literal. Yan yun naman kasi mga alas 5 na ata yun. Kasi mga past 3 na kami umalis doon ni Joy. So, syempre wala akong kasama sa biyahe. Inantok ng lola nyo. Kaya, ayun, sinama ko si Chris and then di rin talaga ako masyadong di rin ako masyadong uminom kagabi. 2 bottles lang talaga kasi nga magta-drive ako. So, Diyos ko Lord, talagang, alam mo yun, iyak ako ng iyak nun pagdating ko dito sa sa bahay. Hindi ko lang sinabi sa sa daddy, ganyan. Kasi pagbabawalan na akong magmaneho na mag-isa. Walang kasama. So, yun, sinama ko si Chris kagabi. And, ayun, yung loko, yung mokong, siya pa yung nakapamasko sa kititaan niya. Instead na kami magpamasko kay Ju. Yan, kasi kay Ju naman, is iniisip namin ang hirap, di ba? Yun ang hirap, Ang hirap isipin kung anong ibibigay mo sa sa inaanak mo, especially kay Ju na meron na lahat, yung ganyan sabi namin. Lista mo na lang, Ju. Paglaki mo na lang, yung marunong ka ng maningil, ganyan. Lolokohan pa kami kagabi. Ayan, nakapagluto na ako ng breakfast. Yung natitira pa dyan na binabad kong bangus. Inubos ko na, 2 na lang naman. Scrambled egg and then nuggets. Tapos yung tirang kanin kagabi, sinangag ko. Tapos yung cream of mushroom soup. Tawagin na natin ang mga bossing natin. At mag-alas 12 na. 11:15 na. Good morning. Kahapon ko pa pinapabook yung yung camera ko kilaan. Diyos ko, walang nag-a-accept na rider. Nagbayad na ako ng yung extra charge nga. Wala talaga. As in, nakatulugan ko na lang. Yung pag-aantay, kinancel ko na nung mga alas 12 na siguro yun ng gabi. Kasi tapos na rin ako mag-edit dito sa labas. Inaantok na ako. Tapos ngayon tinry kong umaga. Ang bilis. Kasi may may operation na sila ngayon. Back to business na yung lugawan. So, ayun, ang bilis may nag-accept and then, nagpabili na rin ako ng lugaw kay Kuya Rider. Sabi ko, Kuya, bilan mo na rin ako ng lugaw, ikaw na bahala. Basta kahit dyan, gusto ko lang matikman yung lugaw nila. Kasi, actually, yun ang pinunta namin ni Joy, din doon sana. Kaso, di ba? Walang operation Nag-remind pa yun si Ann bago kami umalis. Tingnan niyo yung mga gamit niyo, baka maiwanan. Akala ko naman, na-shoot ko na sa bag ko yung camera. Pagdating ko rito, kinabukasan, hinahanap ko, mag-vlog ako, wala. So, ayun, confirm, nandun nga, naiwan. Kalok. So, anong date na ba ngayon? 28. Ang pangit ng quality nitong cellphone ko. Ba't ganun? Parang, lumalabo yung yung Samsung. Sa lang pala? Sa lens. Ayan, ko yung lens nilinis ko. So, ayan, okay. Ayan, Samsung kasi gamit ko yung phone ko. Kasi wala tayong camera. Nililinis muna ako. Mag-ano muna ako nitong mga
Mga hinugasan ko kagabi. Oh, yan. Mga tuyo na. Diba? Manang na manang tayo. Kasi mga puro food container. Tinatabi pa yung mga pinaglagyan ng kimchi. Yan. Malulutuin natin ngayon. Yung pinakuluan ko kahapon lang. Kasi hindi ko naluto. Yung broth. Ilaga ko na lang ngayon. Yan, napakuluan ko na to kahapon eh. Kaso, kinain nila yung ano pa rin. Yung breakfast. Buti di ko siya nilagyan ng Ricardo kaya hindi na panis. So, ayun, niref ko na lang. And, yun. Pwede pa nating maluto ngayon. Pati asin wala pa to eh. And, ano na rin yan. Medyo malambot na. Kaya, konting kulo na lang to. Pang lunch na yung lulutuin ko. Kasi alam nyo na. May ano tayo dito. May pasyente tayo. Pinapagaling pa yung ano niya. Kaya, broth na muna siya. Teka lang, asa na yun? Tapos yung kanin, ayan, naglagay lang din ako ng tissue para yung yung paper towel, para yung moist, ayan ng paper towel. Inabsorb. So, hindi siya masyadong magmo-moist sa loob. Hindi mapapanis. Pero nilagyan ko dito ng tawag doon? Suka. Ayan. Tapos ito na lang din yung for dogs. Sinabay ko na yun sa dogs. Ayan ba bestie niya? Ay puti, ang ganda. Hi! Ay, ang ganda ng kulay. Ampunin na lang kaya natin bunso. Ay, Percy! Ay! Ay, Percy! Uy, wow! Babae ba yan? Ay, lalaki din eh. Kala ko babae. Ay, sus! Uy, sus! Playmate! Oh, gusto niya pala may kalaro. Ang ganda ng kulay. Oh. Huwag mo na palabasin, bunso. Dito na lang yan. Ay, ganun. Percy! Oo nga. Ikaw naghanap ka na ng friend Tapos andito na yung yung camera ko, di ba? Tingnan nyo. Ayan nakabalot pa talaga ng Naiwan ko kilaan. Yan, pinalala-move ko na lang. And then, ayun nga, since may operation na sila nung lugawan, nagpabili na rin ako kay Kuya Rider. Yan, 60 lang pala to. Ay, hindi, mura lang pala, 30 pesos. Dalawa pinabili ko eh. Plain lang kasi yun. Ayan, ayoko ng may laman. So, matitikman na natin. Gusto mo, Banso? Ay, sige. Oh, ba't andito kayo? Ha? Ha? Kumuha lang ako ng lalamove eh. Kumuha lang ako ng lalamove, Maggie. Yan, ang dami kong box ng DHL dito. Grabe yung camera oh. Balot na balot. Diba? Thank you, Ann. Yan. Nahihiya nga ako kasi naka-istorbo pa ako dun sa kanila. Pero nagpabili naman ako ng lugaw eh. Kaya matitikman natin yung lugawan. At lugawan, matitikman natin yung lugaw. Yan. Pero, buksan na muna natin pang camera. Kamuntik na daw makopy nung editor ni Ann yung mga laman na ito. Kasi di ba parang kaming may G7X Mark II. Yan. And speaking, parang gusto kong bumili nung yung Mark III. Kasi may handle na yun, di ba? Maganda. Pero saka na yun. Di ba naman gumagana pa naman yung Mark II ko. So yeah! Welcome back, camera! Yan. Back to camera na tayo, guys. Mas madali pa rin kasi gamitin yung pag-vlog dito sa camera kaysa sa cellphone. So, ayan, ininit ko lang. Pero mainit pa naman siya dumating. Yan. Pero alam niyo naman, gusto ko talaga yung 100 degrees Celsius talaga. Char. Tikman natin. Aw! Sobrang init. Ayun, kumain na si Daddy. Hindi lang ako sumabay kasi inatay ko nga yung lugawan. Yung lugaw. Lugawan talaga.
O, diba? Umuusok talaga. Tapos hihipan. Iinitin tapos hihipan. Ang sarap nga. Sarap. Tsaka mura. 30 pesos. Plain. Tapos hindi siya puro ano guys. Hindi siya puro sabaw. Alam niyo yung ano. Mahal siya compare natin sa ano. Yung nasa kalsada. Kasi di ba sa kalsada. O yung sa tabing kalsada is 15 pesos o 20 pesos. Pero hindi kasi siya ano. Hindi siya puro sabaw talaga. Makikita nyo yung ano. Yung rice talaga. Malapot na malapot. So, sulit. Sulit yung ano, yung 30 pesos nyo. Dapat pala nagano ako ng egg. Nagpakulo ako, pero wag na. Magutom na ako eh. Ah! Init! Tapos may ano pa may sili. Pagkain natin na sili. Konti lang. Kasi maaga pa. Ang sarap. Sana may ano. Kasi nahiya ako kanina. Parang sabi ko baka nakaka-istorbo dyan. Sabi ko kay Kuya Ryder, Kuya, tanongin mo nga kung may lugaw na. Tapos, sabi na pagtanungan, di ko alam kung sino yan. Umilugaw po ba kayo? Sabi nung nagsabagot, meron naman talaga. Kaya parang nalilita ko sa hiya. Sabi ko, wala baka nakaka-istorbo. Sabi ko, Kuya, sige, bilhan mo na lang ako ng lugaw. Yung gano'n. Alam ka. Pero ayun nga, sulit. Ang sarap. Sana pala, pinasamahan ko nung tokwa. The best dito may tokwa. Kasi nauna yung hiya ko talaga. Kaya mabilisan lang sabi ko kay Kuya na nabilhan ako ng lugaw. As in guys, hindi dahil sa friend ko siya, masarap talaga. Kaya yun din nung lagi niyang binibida sa amin yung bago niya pa plano na na magtayo ng lugawan. Nung matikman niya yung yung lugaw ni artista nga. Talaga. First time ko matikman to. Totoo. Masarap. Kainis naman yung parang 10 seconds nga lang yung tugtog sa Pasko na copyright na naman. Nakakaloka, diba? So, tinitrim ko siya kasi processing pa. Pag hindi to nag-push through, re-upload ko na lang or tatanggalin ko mismo sa sa na-edit ko. Ayan, kasi baba na tayo. Gawa ng maraming gagawin sa baba. And ayun nga, doon ko na to tapusin. Nagpakain na rin ako ng aso. Ang hirap kapag yung ako lang talaga lahat. Kaya kailangan ko pa rin si auntie. Kahit na sinasabi ko, kaya ko naman. Yung ganyan. Pero ang lakas pa rin kasing kumain sa oras ng mga gawaing bahay, diba? Ayan, kahit na tatlo lang kami rito, syempre maglilinis ka ng ng CR, especially gawa ng parehong lalaki ang kasama ko, naiinis ako, yung mga kalat-kalat sa, alam mo yun, ang panghi-panghi, naiinis talaga ako. So, yan. Tapos, syempre, mga basahan. Gawa ng si Poknat. Minsan, umiihi lagi sa basahan. So, kailan everyday yung labanon. Then, walis. Luto. Hugas. So, yan. Kailangan ko pa rin si auntie kahit na half day lang siya dito sa akin. Tapos, sa paglalaba, hindi ko na talaga carry yung paglalaba. Inhit na si Percy namin, no? Inaano niya tong isa. Lalaki din. Percy! Ano yan? Inaano ko. Napakaganda ng mata nito. Uy, sus! Ano yan? Ano ka ni Percy? Ha? Lalaki din ako, Percy. Lalaki din ako, eh. Ito dyan lang sa labas, eh. Anong tawag sa asong? Ay, sa asong. Husakal. Husakal? Uy, tinan mo. Ano ni Percy? Percy, lalaki yan, Percy. Hindi pa dumadaan yung rider ng yung sabi magdadala ng babae.
Ayan. Kasi may ano, may rider ng ano ba yung Shopee ata yun. Nakikita niya si Percy. Tuwan-tuwa siya lagi. Tinitingnan niya. Tinatanong niya nga. Ayun, may ano daw siya. May babae daw siya na half-breed din. Persian eh. Mix. Yan. Tapos, gusto niya palahian kay Percy. Sabi ko, oo kasi in-hit na yan. Tapos, half na lang daw sa sa anak. Sabi ko, dali niya na lang dito eh. Kaya yun, naghahanap na tong Brutus na to eh. Oh, Isus. Ano, ikaw din? Gusto mo din? Ha? Init ka na rin ba? Ay, sus! Ang lambing din, oy. Ang lambing din, uy. May ganda mo ito. Suplado. Suplado, Perchi. Suplado. Dito ka na lang, huwag ka na lumalabas na. Para paliguan ka. Tinan mo, dusing mo. Oh. Ganda mo pa naman. Ang puti, puti yung ano mo. Na, wag ka na labas. Dito ka na lang. Ha? Dito na lang ikaw. Ligo kayo ni Percy. Ha? Yes? Go. Ha? Di ko alam kung in-hit yan. Kasi kinakagat niya sa ano eh, sa batok eh. Mabaga ng mga pusa. Di ba? Di ba? Di ba? Ay, oo, in-hit. Percy, lalaki yan. Bading ka na ba, Percy? Ha, Percy? Umuwisto ka na naman dyan. Kung kailan nag-i-edit ako. Ha? Asa yung friend mo? Yung friend mo nanggugulo dun sa loob. Ha? Kapogi naman talaga niyan, uy. May pa-banda-banda na ka pa. Percy the guwapo. Percy the guwapo. Percy the guwapo. Guwapo mo. Hindi ako. Nakapagigil ka. Pogi mo. So, pogi. Pogi. Hindi, guwapo ka kasi ang pogi si Junior eh. Si Pogi yun. Ikaw si guwapo. No! Ay, naku naman. No. Doon ka sa kabila. Huwag ka dyan sa laptop ko. Dali. Pam. Nag-pop up sa sa YouTube ko. Yung mga old vlogs ko. Ang cute ni Ching. Ang liit pa. Pati si Lucas na chaba-chaba noon. Sana ba yun? Batang iyon. Ayun, nakakamiss sa may baby. Naka-earphone ako, sorry. Diyan. Ang kulit. Tapos si Lucia. Ay. Ang cute. Nakakamiss sa may baby.